Fresh graduate sa kursong Criminology, ang 27 anyos na si John Leonard ng Dapdap, Legazpi City. Kaya naman muli daw siyang nag-apply sa Government Internship Program ng Department of Labor and Employment o DOLE Bicol para makapag-ipon ng budget para sa kanyang pangarap na makapasok sa PNP. Kwento niya, naglalako ng kakanin ang kanyang ina habang construction worker naman ang kanyang ama. Maliit lamang daw ang kita ng kanyang mga magulang at may mga kapatid pang pinag-aaral. Kaya habang nag-aaral noon sa kolehiyo ay nagtatrabaho na siya bilang GIP sa opisina ng Ako Bicol. Malaking tulong po kasi ma'am yung GIP ma'am kasi ma'am hindi po sila naghanap ng working experience as a fresh graduate po noon ma'am. Siyempre ma'am mahirap po makahanap ng trabaho kasi lang ang experience. Di nag-try po ako dito ma'am sa Ako Bicol, nag-pass po ako ng requirements. So madali pong mapili ma'am ng GIP ma'am. Madali po makapasok. Dole po, thank you po kasi napili niyo po ulit ako na for the second time maging GIP po. At sa Ako Bicol ma'am po, thank you so much po sa activity ito para po sa amin na mga fresh graduate tapos sa amin na mga mahirap makahanap ng mga trabaho po. Para naman matustusan ang pangangailangan ng tatlong anak, minabuti din ni Catherine Datiles ng Purok 3 Balabagon, Manito, Albay na subukang mag-apply sa naturang programa kung saan ay swinerte naman siya. Sobra pong saya kasi po matagal ko din po yung hinintay yung renewal na to kasi gusto ko rin po ulit magtrabaho as public servant po sa amin po kasi po sa Manito po lang kami i-deploy. Kaya po masaya po akong mag-serve as a public servant po doon sa amin. Sobra-sobra po yung pasasalamat ko sa DOLE and Ako Bicol dahil nagkakandak po sila ng ganitong mga trabaho. At least po nakakatulong na po sila sa amin and nakakatulong din po kami sa kanila. Kaninang umaga, isinailalim sa oryentasyon sina John at Catherine kasama ang 289 na iba pang benepisyaryo mula sa 3 distrito ng Albay na ginanap sa Embarcadero de Legazpi sa Legazpi City. Pinangunahan ang aktibidad ni Congressman Attorney Alfredo Garbin Jr. ng Ako Bicol Party List na isa sa mga pangunahing katuwang ng programa. Layunin daw ng programa na bigyan ng pagkakataon ng mga kabataan at individual na makakuha ng pagsasanay sa mga ahensya ng pamahalaan. Dito, natututo kasi ang mga benepisyaryo mula sa aktual na karanasan sa gobyerno na makakatulong naman sa kanila sa pagpasok sa regular na trabaho. Let me assure you that Ako Bicol Party List will continue to initiate funding for the government internship program so that more and more Bicolanos will have the opportunity to experience what government services will provide. As I've said earlier, di masayang kayo ng oportunidad. This is your chance para sa itong regularization sa trabaho. Kasi pag may namakante, naman sa ahensya, as in kwalipikado mo mag-apply na maraming di na masayang ang chance. Samantala, ito ang unang batch ng benepisyaryo ng GIP ngayong taon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.